Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. MECQ sa Bataan, tatagal hanggang September 7. Pampanga, MGCQ pa rin sa kabila ng pagdami ng kaso ng COVID-19. Ilang biyahero hati ang saloobin sa antigen test requirement papasok ng Zambales. Pagiging brand conscious sa bakuna, nakakaapekto raw sa vaccine rollout ng Mabalacat City. At Mama's Boys mapapanood na sa CLTV simula September 5. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Bantay sarado pa rin ang checkpoint sa border ng bayan ng Lubao sa Pampanga at Dinalupihan, Bataan upang makasigurong essential travelers lamang ang makapapasok sa Bataan. Patuloy pa rin ang pagdami ng aktibong kaso ng COVID-19 sa naturang lalawigan na umabot na sa higit 4,000. Bunsod nito, mananatili sa modified enhanced community quarantine ang Bataan hanggang September 7. Sa Pampanga naman, tumungtong na sa lampas 5,700 ang active COVID-19 cases, subalit nananatili pa rin sa modified general community quarantine ang probinsya. May detalye ng balitang yan si Rainiel Pawid. Mag-iisang taon ng ganito ang sitwasyon dito sa border checkpoint ng Pampanga at Bataan. Tuloy ang pagharang ng mga pulis sa mga motorista at biyaherong papasok ng lalawigan. Mas naging mausisa ang mga otoridad lalo na nang magsimulang tumaas ang kaso ng COVID-19 sa buong probinsya. Dahilan upang isailalim ito sa Enhanced Community Quarantine o Total Lockdown noong August 8. Nitong August 23, modified ECQ na ang umiral sa Bataan at tatagal ito hanggang September 7. Ang paghihigpit sa border na uunawaan naman umano ng ilang biyahero. Maiwasan ng pandami ng pagkalat ng COVID. Pero hindi lahat bukas sa loob na tinatanggap ang pagpapatupad ng mahigpit na protocol. Si Rose Viresusta na iyak pa matapos pababain ng bus papasok sa Bataan. Galing daw sa Lubao si Resusta at may kukuhanin lamang na dokumento sa Mariveles. Gagamitin daw sana ang mga dokumento sa pag-a-apply ng trabaho. Ang problema, wala siyang maipakitang RT-PCR o antigen test result o anumang ID na may address ng Bataan. Nalipat po ako nung nag-asawa ko sa Pampanga. Ikukunin ko lang po sana yung ibang mga gamit ko doon sa amin. Saan po? Sa Bataan po. Saan sa Bataan po? Mariveles po. Kailangan ko po yung mga papeles ko po na iba nandun po naiwan. Saan niyo po gagamitin yung papeles niyo? Kasi po sir, meron din po naman ako ina-applyan na trabaho din sa amin po. Kailangan ko po yung mga papeles. Ayon kay Police Lieutenant Arnold Abiog, COVID-19 test pa rin ang pangunahing requirement para sa mga papasok ng lalawigan. Bukod pa riyan ng mga identification card o vaccination cards. Ang pinapayagan lang po ng checkpoint namin yung po mga APOR, yung authorized person outside residence, tsaka yung po mga lihtimong residente po ng Bataan. Yun lang po yung pinapayagan namin pumasok. Sa mga APOR naman po, mag-provide lang po sila ng company ID, certificate of employment. As of August 30, 4,106 ang binabantayang active COVID-19 cases sa Bataan. 34 na rin ang naitalang kaso ng Delta variant sa lalawigan. Sa Pampanga naman, umabot na sa 5,730 ang active COVID-19 cases. Kahit pa mas mataas ang bilang na ito kumpara sa Bataan, nananatiling ang pinakamaluwag na quarantine protocol ang ipinatutupad sa probinsya. Marami din tayo dyan, denied entry. Mga bumibisit lang sa mga family, hindi naman gano'ng immediate family. Na-apport sila. On an average, sir, ilan kada araw yung mga denied entry natin? Mostly minsan 15. 15 mag-exceed ng 20. Sa inilabas na Executive Order 17B ni Governor Delta Pineda, simula September 1 ay lifted na ang liquor ban subalit limitado sa mga residenteng naninirahan sa iisang bahay o iisang compound ang pag-iinom. Pinahihintulutan din ang lamay hanggang 3 gabi. Maaari ring magdeklara ng granular lockdown ang mga lungsod at munisipalidad kung kinakailangan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang balita, hati ang saloobin ng mga biyaherong papasok sa lalawigan ng Zambales kaugnay ng hinihinging weekly antigen test result kahit pa sila ay mga essential workers. Daing ng ilan, baka raw dumating ang araw o ang panahon na sa sahod na nila ikakaltas ang bayad sa pagpapa-antigen o RT-PCR test. Para naman sa iba, mas mabuti nang ligtas ang lahat mula sa nakamamatay na COVID-19. Magbabalik si Rainiel Pawid.
Dito sa Barangay Matain sa bayan ng Subic ang pangunahing entry point ng mga biyaherong galing Maynila, Bulacan, Bataan at Pampanga na papasok sa lalawigan ng Zambales. Dahil nga sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa probinsya, ginawang pangunahing requirement ang RT-PCR o di kaya antigen test upang mapasok ito. Sa border na abutan namin ang delivery boy na si Rico Kapalungan. Mula pa sila sa Metro Manila, huminto siya sa triage upang i-update ang kanilang QR code na isa pang requirement upang makapasok sa probinsya. Halos kalahating oras ang kinain ng ganitong proseso. Subalit bukod sa oras, alangan din siya kung hanggang kailan sasagutin ng kumpanya ang gastusin sa RT-PCR testing. Limitado rin po yung oras na dideliveran namin mga supermarket eh. Pinakabahala namin baka sa susunod na pagbiyahe namin dito at magpa-test ulit kami ng mga antigen at swab test, eh baka mamaya sa amin na po i-charge yung ganong kahalagang pera eh. Para naman sa mall agent na si El Orlina, mabuti nang nakasisiguro ang lahat na ligtas sa COVID-19 ang mga pupunta ng Zambales. Kaya naman kahit may kaunting abala, inaagahan niya na lamang ng kalahating oras ang pagpasok sa trabaho. For the safetyness din ng mga motorista, kaya wala naman, hindi kami against na mas okay. Nagbigay naman ng konsiderasyon ng Provincial IATF para sa mga residente ng lalawigan. Libre na ang weekly antigen testing para sa mga manggagawa na lumalabas pa ng Zambales. Lahat na ng mga nagtatrabaho ay bibigyan na ng libreng antigen. Oo. Kasi makapan yung kanilang sweldo eh, doon lang mapupunta. Nitong August 31, 89 na kaso ng COVID-19 ang naitala sa loob lamang ng isang araw. Kaya naman ang aktibong kaso sa Zambales umakyat na sa 928. Mayroon na ring naitalang isang kaso ng Delta variant sa Zambales na mula sa isang 2 taong gulang na sanggol. Riniel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Mga parol na simbolo ng pagbangon at pag-asa, pinailawan sa lungsod ng Angeles. At programang Mama's Boys, mapapanood na sa CLTV simula September 5. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita dito sa CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. Kasabay ng unang araw ng Burr Months o ang hudyat na papalapit na ang Pasko para sa maraming Pilipino ay ang pagpapailaw ng mga street parol sa mga pangunahing lansangan sa Angeles City. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin, paraan daw ito ng pagpapakita ng pag-asa sa mga Angelenyo na nahaharap pa rin sa problemang dala ng pandemya. Nagpaalala naman ng alkalde sa mga barangay captain na hindi daw dapat maging magastos ang paglalagay ng mga parol dahil marami pang bagay ang dapat unahin. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Isa sa mga naunang nagpakislap ng mga pangunahing kalsada ngayong taon ay ang lungsod ng Angeles. Gabi nitong August 31 o bisperas pa lamang ng Burr Months, idinaos na ang seremonyal na pagsindi ng mga parol sa Center Island ng Abacan Bridge dito sa Barangay Ninoy Aquino. Napakalaking bagay umano sa alkalde ang parol na nagbibigay ng pag-asa sa kanyang mga kabalin na Angelenyo. Mismong siya naniniwala na maghahatid ito ng inspirasyon sa mga kabalin na lumalaban sa krisis dala ng pandemya. Alam niyo po, pag nakakakita akong parol, lagi pong may hope sa akin na it will be a better tomorrow. Yan lang po naman nakikita ko. At nasasaya po ako, sumasaya ako pag nakakakita po akong parol. Mula po nung bata ako hanggang ngayon. Ang paglalagay ng Christmas decor ay panghila rin anya ng moral sa mga nakakasamang frontliner na nangangarap na bago magpasko ay makamit ng syudad ang herd immunity. Ito yung ginagawa po natin ang trabaho natin para po makuha natin ang herd immunity by end of November. Mas maganda po kung mas maaga doon. Ayon kay Lasatin, nakadepende sa magiging takbo ng rollout ng vaccination kung magiging maluwag ang quarantine restriction sa Angeles City. Pero tiniyak naman niya na kahit virtual ay mayroong Christmas party ang mga empleyado ng City Hall. Most likely po, virtual lang po ang nagawin natin kung magkakaroon man. No? Depende po yan. Saan po aabot yung budget natin. Alam niyo naman po, yung budget ng syudad ngayon medyo mahigpit. Paalala din ng alkalde sa mga barangay captains na hindi inuobliga ng lokal na pamahalaan na paglaanan ng malaking gastos ang paglalagay ng parol sa kalsada. Dapat pa rin umanong maging resonable ang mga ito, lalo't may mga kailangang unahin na gastusin. Ay, hindi po natin rin-require yung mga barangay captains natin na maglagay po kung ano-ano sa... Importante po kasi sa akin yung arte mo ng mga kababayan. Sila po yung unahin natin at tulungan natin. Samantala, sa mata ng ilang Angelenyo, okay na okay daw ang maagang paglalagay ng parol ng city government dahil nagbibigay ito ng paalala na ang diwa ng Pasko kahit may pandemya ay magpapatuloy. Ayan po, it's parang reminder na malapit na nga po yung Pasko. Yan, makulay na naman, masaya. Ayan, magdidiwang na naman tayo kasi Kung may excited sa Pasko, meron namang hindi. Gaya ng isang construction worker na si Jericho Reyes. Parang di mo masyado masaya, sir, kasi pandemic din. Parang pareho lang. At saka isip ko niya, hindi rin masyado masaya. Kasi maraming bawal. Si Bang Rene Laksina, ang mga parol naman umanong nakasabit na ito ang magiging paalala sa kanya na kukumpletuhin ang simbang gabi upang matupad ang panata na matapos na itong pandemya. Sana po mawala na yung pandemic para maging masaya na lahat ng tao. Paulo G. Santos, CLTV News. Mga karehyon, mga kabalen, isang bagong programa ang malapit ng mapanood dito sa himpilang CLTV, ang Mama's Voice o Mama Mary's Voice. Tampok sa programang ito ang inspiring life stories ng mga pari, bishops, cardinals at iba pang religious men. Alamin natin ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Jennifer Salenga.
karaniwang nakikita sa mga simbahan para sa kanilang tungkulin na magdaos ng banal na misa ang ating mga kaparian. Araw-araw silang naghahati ng mga salita ng Diyos at ginagabayan ng mga Kristiyano sa kabanalan at pagsunod sa yapak ni Kristo. Pero higit dito, ang ating mga kaparian may kanya-kanya ring istorya ng kanilang buhay na tiyak na kapupulutan ng aral at inspirasyon. Kaya naman sa programang Mama's Boys o Mama Mary's Boys, mas makikilala ng parishioners ang kanilang mga kura paroko sa Pampanga. Ang Mama's Boys ay handog ng FMA Project 5 Siglo, isang non-government organization na binubuo ng mga nagseserbisyo sa simbahan. Yung pinag-iisipan po namin, yung nagko-conceptualize po kami about this program, yun nga po, naalala ko yung experience ko nung nagtatrabaho ko sa Archdiocesan Radio Station. Kapag nagsa-search, may guest kami na pare na hindi ko kilala. So, agad yung takbuhan ko, yung internet. And magtatanong ako, mag-search ako about that priest. And mostly, wala akong nasa-search or meron man, napaka-minimal yung information about that priest. And kaya po na-conceptualize po namin, naisip po namin na why not i-digitalize po yung buhay ng ating mga priests. Kilalanin, gusto po namin kilalanin pa yung ating mga pare. Bukod sa naising higit na makilala ang mga alagad ng simbahan, layunin din daw ng programang Mama's Boys na maghatid ng inspirasyon, lalo na ngayong panahon ng pandemya kung saan marami sa ating mga kababayan ang hindi maiwasang panghinaan ng loob. Marami pong mga inspiration tayo na mapupulot dito sa ating programang Mama's Boys. Yung panonood po nila ng Mama's Boys and Mama Mary's Boys, ito na po yung time siguro para magkaroon sila ng inspiration to pursue kung ano po yung tawag sa kanila ng Panginoon. Bukod sa programang Mama's Boys, nagsasagawa rin ang grupong Project 5 Siglo ng mga documentation sa mga simbahan at heritage history. At dahil sa pandemya, new normal na rin sa mga simbahan ang pagdaraos ng online mass. Kaya naman isa pa sa programang ginagawa ng kanilang organisasyon ang pagtuturo ng skills para sa social media teams ng mga simbahan sa Pampanga. Samantala, si Karen Layog ng Project 5 Siglo ang host at producer ng Mama's Boys. Kung gusto niyo pong ma-inspire sa buhay ng ating mga kaparian, manood lamang po kayo at antabayanan po ninyo ang ating programa, ang Mama's Boys, Mama Mary's Boys. At sana po makatulong po ito sa pinagdadaanan po natin ngayon, lalo na po ngayong pandemya. Mapapanood ang Mama's Boys sa CLTV simula September 5 at mapapanood every Sunday 10:30 ng umaga. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagiging brand conscious sa bakuna nakaaapekto raw sa vaccine rollout ng Mabalacat City. At para kikatamong balitang ating K, pamangambul kingamanong si Swan, makasalali ka ring balang Kapampangan. Ako po mama ko, magbalik king CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pang mga balita, hindi raw bababa sa 200 sa kada 1,000 katao na nagre-register para sa COVID-19 vaccine sa Mabalacat City ang hindi sumisipot sa kanilang schedule. Ang nakikitang dahilan ng lokal na pamahalaan, nagiging brand conscious ang kanilang mga kababayan pagdating sa bakuna at kung minsay pinagdududahan pa ang pagiging epektibo nito. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Apat sa kada 10 Pilipino ang gusto ng magpabakuna kontra COVID-19. Ito ang resulta ng Pulse Asia Survey nitong June 21, 2021. Kung ito'y hihimayin sa pinagbasihang rehiyon ng bansa, ang National Capital Region ang may mataas na vaccine acceptance rate. Kumpara sa Central Luzon na dikit ang numero na pabor na magpabakuna. 38 ang respondent na nagsabing yes, 39 naman ang nagsabi ng no. Ang datos na ito ay sumasalamin sa ilang mamamayan ng Central Luzon, gaya na lang dito sa ilang toda sa Dauma, Balacat City. Sa aming pagtatanong ilan sa mga hindi pa nabakunahan, sagot nila, kung hindi umano talaga ire-require ng gobyerno, ay hindi sila magpapabakuna. Kung akong masusunod, hindi man ako mapapabaksin eh. Bakit po sir? Bakit tayo hindi po papaksin? Kasi wala naman ako masyadong ramdaman sa kun. Si Mang Ray Valencia, maririnig naman sa kanya ang typical na ugali ng Pilipino na brand conscious o namimili ng bakuna. Gusto ko kung may Pfizer o kaya Johnson & Johnson. Para mas para isang turok na lang. Pero ang ilan sa kanilang mga katoda, naging maagap na pumila na kahit anong available na bakuna. Sinovac. Second dose na. Kapag second dose ka na. Ayon kay Mabalacat City Health Consultant Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang hating saloobin ng ilan sa ating mga kababayan pagdating sa pagbabakuna ay makikita rin sa daily vaccination rate ng kanilang syudad. May mga pagkakataon daw kasing kahit na nakaschedule na ang ilan, hindi pa rin sila sumisipot sa mismong vaccination day. May kinalaman daw dito ang pagiging brand conscious o mapili sa kung anong bakuna ang ituturok sa kanila. Right now, I have to be honest with you. Yung vaccine acceptance natin, mababa pa rin. To give you an example, Paolo, online registration natin sa cinema, 1,400 ang nag-online. Hindi kami ang nag-online. Sila po, yung mga tao ang nag-online. Pero ang dadating po, 800, 1,000. Bakit po? Nagtatanong sila ng brand ng vaccine at maghihintay na lang po. Ang malayang access sa social media sa usapin ng efficacy rate na nagagawang paghambingin ang mga brand ng bakuna na nairo-roll out ang nagiging problema umano ngayon. If not close to 100%, they would rather have another brand than Sinovac, which is really very puzzling because it's effective. Paolo, effective. Ako, Sinovac ako, no? It's effective, no? A lot of studies, kailangan ang intindihin ng ating mga kabalin is yung percentage na ikaw ay, pag ikay tinamaan, ay hindi ka mauuspital. Nakaalarma din umano na sa pagiging brand conscious ng ilan,
nangingigabaw pa ang pag-usisa na kahit wala pang naiturok na bakuna ay naghahanap na ng booster shot. Pero paano ka magpapa-booster, Paolo, kung yung first and second dose, hindi mo pa nakuha? So it's really about being vaccinated. And then from there, tumuloy tayo sa step 2, step 3. Ayon kay Dr. Rivera, tinatayang nasa 135,000 di umano ang nabakunahan na ng first dose sa Mabalacat City. 45,000 na dito ang fully vaccinated na. Hybrid pa rin ang pagpila o proseso ng registration sa syudad na mula sa Rural Health Unit at mga itinatalagang barangay vaccination sites. Maaring makapagrehistro ang mga Mabalakenyo. Nilinaw naman ni Dr. Rivera gaya ng umiiral na vaccination bubble sa kada kumpanya ng CDC. Ang mga small and medium enterprises o SMEs o maliliit na establishmento ang kanila ng target ngayon upang maiwasan ang di pagsipot ng ilang empleyado. Ginawa natin sa CDC, ginagawa natin ngayon sa mamaliliit na small and medium enterprises dito sa Mabalacat, no? Ginagawa natin sila ng small bubble. Paulo G. Santos, CLTV News. Kabalen, bilang kapagbasosyan, kimbulan ng Amanong Siswan, meto nga spoken word at songwriting competition ing penimunaning Center for Kapampangan Studies. Agpangkaring menyambud, makasalalay kanukaring balang kapampangan ing pabagmasabal king kaya katamong Amanong Siswan. Alben tayo pong report ngayon. Bistaman pandemya, belaos ne parining Center for Kapampangan Studies in Spoken Word Poetry at Songwriting Competition na gaganapan balang banwa. Iti bilang kapag masosyan kimbulan ni Amanong Siswan. Karing 39 entries para king Spoken Word Poetry, menyambut ay Gerald Chu para king kayang obrang ama na KT. I-Gerald mo naman ng menikwa king top award para king parehong kategorya inyang milabas sa banwa. King kayang poesya, sinabi ng Chu na tiwala yung asal baya pa yung Amanong Kapampangan. Ala ko ngaliwang kapag nasan, nunay datanging bukas, damdaman ko ka rin kayanakan, ating kanong singsing, metong yang timpukan, pauliyo, tama na, kay. Last year pa kanumik umpisang sinulat poesyang Kapampangan ni Chu. Pero matulay ang kanuling pauli na niti, makakasahop yaking pamagpreserba king Amanong Siswan. Matula ko makanyan. Minsan po ating kung akakwang invitations makanyan. So ambis ki karetang makantang bagay mo po. Sabi ko makasahog na ako. Ambis ki makanano kay pamangambul po king Amano ang pong kalinangang Kapampangan. May git 40 entries lang naman di mikyabe para king songwriting category, pero yung menyambut apin ning kantang duya na sinulat ng J. Garcia Gopez. Duya na ita, ingamanuan ko ka rin, itang matuwang bali, itang pamiyabe, itang minuna no ka rin tamay gumpisang mikakapatad. Nya nung lawen mi itang video, reminiscing niya ba, karing benga palyari, itang mga santing mong karanasan, na niyang kayabe mo pareng pengari mo, oreng kapatad mo. Kalupa ng Chu, gagamita ng Gopez yung kayang talento bilang kontribusyon na king pamangambul king Amanong Siswan. Bista man ng tema ng competition ngayon ng banwa yung Amanong Siswan, makanano nakakaya bukas. Dapat ngayon pa mo pisanta na kanong gumusal para king kakatamong Amanong pakamalan. Deta pong hanggang Kapampangan artist, singer, deta pong mamulosa, deta pong magtula, gagawang puwesya, miyabe-yabeta mo. Gamitan tayo po in social media platform. Baka nita, palaganapan tayo, palto tamo ngayon makarine in Kapampangan. Palto tayo tang tutong nyamanan in Kapampangan. Tunay nga tsuking gamat na ring balang Kapampangan ng pakibat kung kapilan niya kanong magwakas ng Amanong Siswan. Inya ipakisabi na rin minyambut king competition na Chu at Gopez iyapse, idake at sinupayang may sama-samas ing Amanong Siswan. Gat ating pong Kapampangan, patuloy pong susulat, manapse, magdakeng punta, ang pong ipangamano. Ang piski maladila mo pong bagay, Denny, apin po talaga rin, reng bagay, makapangambul, king kalinangang Kapampangan ng pong king Amano tamo po. So, ito po, gamitan tayo. Kaya ba Jennifer Salenga, yako'y JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News,
Alamin naman natin ang ibang mga kaganapan sa rehiyon at ang lagay ng panahon mula sa Pag-asa Clark. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang iba pang mga kaganapan sa rehiyon, hatid ni JM De Jesus. Ginunita nitong August 30 ay ka-171 taong anibersaryo ng kapanganakan ng bayanit manunulat na si Marcelo H. Del Pilar. Ipinanganak si Del Pilar o kilala rin bilang Plaridel sa nasabing petsa noong taong 1850 sa Bulacan, Bulacan. Ayon sa propesor at historiador na si Crisanto Cortez, labis na kapupulutan ng aral sa anumang larangan ng mga akda ng ating bayani. Isa sa mga naisulat ni Plaridel na tumutugma umano sa panahon ngayon ay ang ipagtanggol ang mabuti anuman ang mangyayari at huwag matakot kung ikaw ay magtatagumpay o masasawi. At ang iyong karangalan ay pagtitibayin at pananatilihin mayroong pagkatalo ng pagtatagumpay. Binigyan din ni Cortez ang pagpapahalaga ni Plaridel sa katapatan ng mga lingkod bayan at nasa serbisyo sibil. Sa mga taong 1882 at 1885, naglabas ng akda ang bayani para hilingin sa pamahalaang kolonyal ng Espanya na palakasin at magkaroon ng sariling hukbong dagat ng Pilipinas upang maprotektahan umano ang ating karagatan at mga isla na siya namang dinilig ng Espanya. Ani Cortez, napapanahon din para sa modernisasyon ng hukbong dagat at ipagtanggol ang soberanya at kalayaan ng bansa. Sa ibang balita, pinaalalahanan ng mga residente ng Rizal Nueva Ecija na magpatingin kaagad sa doktor kung sakaling makaranas ng sintomas ng COVID-19. Ayon sa lokal na pamahalaan, paraan ito upang maiwasan ang higit na pagkalat ng virus at pagkahawa ng mas maraming pamilya sa kanilang lalawigan. Kung may sintomas gaya ng sipon, lagnat, ubo, sore throat, pagkawala ng panlasa at pangamoy, tumawag kaagad sa COVID-19 hotline ng pamahalaang bayan ng Rizal na 0961-951-2918 o 0945-733-1113 o kaya naman sa tanggapan ng barangay upang masuri. Para naman makapagpabakuna, kinakailangan lamang magparehistro online o kaya naman magpalista sa barangay at hintayin ang tawag ng vaccination team para sa schedule upang maiwasan ang pagdagsa ng tao. Samantala, matapos ang halos 8 buwan na pagkakasara, bukas na at pwede nang daanan muli ang mas pinatibay at pinaluwag na tulay ng Tabang sa Giginto, Bulacan. Ginawa na umanong 4 na lanes ang bagong tulay upang maipantay sa kasalukuyang lapad na MacArthur Highway. 31.9 milyong piso ang ginugol umano ng DPWH para sa proyekto mula sa 2020 national budget. Makakaasa raw ang mga motorista at biyahero na matatag at matibay ang struktura sakaling may tumama ng malakas na lindol at matutugunan nito ang pagsikip sa daloy ng trapiko. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Intertropical Convergence Zone pa rin po nakaka-apekto sa buong bansa.
Pero ang mga pag-ulan po ang nagaganap na malalakas ay nangyayari po ngayon sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Mindanao, kasama po ang isang probinsya ng Central Luzon, ang Aurora. Pero asahan po dyan ang mga maulap na papawiri na meron po inaasahan mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, dulot nga po ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Samantala po, ang natitirang bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Posible din po ang mga isolated rain showers at thunderstorm. Dulot din po ito ng Intertropical Convergence Zone. Samantala po ay nagbigay na po ng anunsyo ang Pag-asa na posible pong 2 hanggang 3 bagyo ang pwedeng pumasok sa PAR dito po sa buwan ng Setyembre. At yun po yung dapat nating pagbantayan dahil yung ibang bagyo po ay posible pong mag-landfall sa bandang Northern Luzon. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa patuloy na balitaan, i-follow lamang ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Meron din ho kaming Twitter at CLTV36 at ang aming Instagram account naman at CLTV36 Official. Kung nais nyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV36 website at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV News Karehiyon. Maraming salamat po.